Ayan yung sinasabi natin na kapag magmi-meet kayo, bakit kailangan mo mag-shave? Para saan? Para smooth ang transaksyon. Mahal pa kita at ikaw pa rin ang tinitibok ng aking... Ibibigay ko ang tatlong paraan para malaman kung mahal ka pa ng ex mo. Yeah. Mahal ka pa ni ex kapag umaaligid pa rin siya sa'yo. Ito basic na kung saan mahal ka pa niyan kapag nakikita mo ang kanyang sandata. Ano yung sandatang tinitukoy ni Kim Chino? Walang iba kundi ang mga efforts. Ibang sandata yung naiisip nyo. Baka kaya nga naiisip mo pa yung ex mo. Baka yun yung naiisip mo talagang namimiss mo. Ayan yung sinasabi natin na kapag magmi-meet kayo, bakit kailangan mo mag-shave? Para saan? Para smooth ang transaksyon na kung saan kayo ay magbabalikan ng feelings. Alam ko yan, yung mga closure na yan na talaga nga namang ibinabalik ang kanilang init ng pagmamahalan. Pangalawa naman, sabi ko rin kanina, mahal ka pa ni ex kapag hindi pa siya nagko-commit sa iba. Ikaw yung kinukumpara, di ba? Maliit na bagay yan na talaga nga namang ikaw pa rin ang naaalala. Ang pangatlo't panghuli, mahal ka pa ni ex kapag sinabi niya ng personal, mahal pa kita at ikaw pa rin ang tinitibok ng aking puso. It's time for comeback and bembangan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.